Changge, yun yung bag tea. Ito yung Mysol. Sarado yung Mysol pag Lunes. Yan, marami nang nadaan. Ito. Tinan ko lang kung bagay sa ano ko, ma'am. Alam, magkaiba sila. Sayang. Magkaiba sila. Ang ganda sana. 50. Mahal kasi ito sa iba eh. Balik ako, ma'am, ha? Pag wala ako nahanap. 250. Ganda no, promise. Hanapan ko na ng partner ito. Dito naman sa may Sweet Fashion RTW. Yan. Ganda. Dito naman, mga dress. 170 retail. Pag wholesale 160. 160 pala. 7. Mga pang plus size. Pang plus size. Wala. So, tig 100 lang. Nahanap ko yung chinela. Masaya. Yan ganda. Pack. Yan. Hey, ang cute. Ganda. Magkano po dito? 380. 280. 300 po yung pag-isa lang. 300 daw yan pag-isa lang. Thank you po. Hanggang dun sa may ano na. may short version. May shirt na rin. Kaya lang yan na lang po yung kulay. Yung ibang kulay wala na. Ganito na lang. Para siyang avocado. Pero ang ganda ng things. Thank you. Ganun. Tayo sa kabila. Yan naman. Yung mga ganyan. Diba? Sa 818. Knitted siya. Mga short. 35 lang. Pero manipis lang siya. Yan. 55 wholesale. Sa mga gusto ko yung 250. Ang socialin. Dito tayo sa kabila. Yan yung PJC. Yan lang. 90 pesos. 90 pesos. Yun lang yun. Red na red siya. Meron pang lilac. 90 pesos. Kulay black. 90 pesos. Mga pang bata. 35 lang. Dito pa na. Jagger ma'am, pambata. 35 years. Ano kaya? Magkano po ganito, ma'am? 160. Wholesale po. 161. Pang Shein naman po. Ganda. Magkano yung mga Zara nyo ganyan po? 35 ma'am. 35. Kasi tulay. Tapos ito lang Ito naman mga pangbata. Anong kulay jo? Mga dress dog. May mga dress. Ganda. Unika ito. Magkano po ganito nyo po? 280 ang presale. 280. 260 daw ang wholesale. Ganda ng tela niya. Meron mga ibang design. Ito po. Ito kay D. Ito yung Facebook niyo po. DN. DN Clothes. 673. November. Yeah. Then ito mga pangbata na rin. Mga pangbata. Yan.
Magkano kaya? Ganda niyan. Ay, ito, mga pang ano siya. Cute naman ito. Yung mga paganyan. Magkano po ganito po? 35 po. Pag isa lang po, 45. hindi po pwede 40. Itong white maganda siya. Kasi parang pang partner dun sa ano. Free size ba to, ma'am? Yan lang po, size niya. Maganda kasi madulas yung ano niya, oh. Tela. Hindi siya yung white na white. Cream lang to, no? Cream lang siya. Eh, dito ma'am, magkano po? 60 wholesale. 60 daw wholesale dito. Ito yung install mo, ma'am, no? 7.5. 7. Maganda. Maganda ng mga design. Ito na lang sa akin. 40 na lang, ma'am. Hindi po eh. Ano Ito na lang. 55 pati niya, 35 na lang. Ito lang, ma'am. I-partner ko lang sa ano. Yan lang po. Apo, ma'am. Ayun. Lagay ko na lang dito, ma'am, ha? 45. Okay, ate. Ulo, nabudol ata. Sige na kami. Magkano yung mga ganito nyo po? Yung may kasamang belt? 350. 350. Tama nga. Ganyan yung sa akin. Oh, may mga ano sila, oh. Regular size, 55 pesos. Ito naman yung mga pants. Magkano yung mga pants mo? 50 yan. Same lang lahat sila, no? Thank you. Baka sa inyo pa yun nandun sa AST? Size. AST ba yun? Doon ako bumili ng ganyan. 350. Thank you. Same lang din to mga pants mo? 350 rin. Ang laki naman po. Polo. Ang ganda ng pagka-polo. Tayo sa kabila. So, ayan. Yung mga plus size sila dito. Ganito yung nakita ko kanina doon na 35 lang siya. Pag isa lang 45. Mga pambata. Ate, magkano po to? Cute. May mga 2 for 150. Ganito yung panty ko, oh. 35 ko lang ata nabilin sa King Plaza. May mga fancy. 3 for 100. Cute naman mga Zara. Magkano po ganito po? 100. Gabi po siya. 100 daw. Zara. Ito yung mga kanilang Inabog ko pa kayo. trendy na ganyan. Ay, sorry po. Account. Ayun naman sale 250. 250. Lahat po to 250 po. 250 lang. Ang ganda ni ma'am. Ang ganda. May kamukha kang artista, ma'am. Yun po. Cute naman ito. White siya. Mahal kasi ito ng ganito. Magkano kaya to? Magkano po ganito po? 160 po. Pag isa lang, ma'am. 160 daw pag isa lang. Ganda kasi niyan, partner niya yung ganyan. Ito yung iba't ibang design. Ito gusto ko to. Ito ma'am, magkano po? Ganda na. 160 po, 140 po. Hindi pwede 150 po, isa. 160 po. Pag isa lang. Ang cute nitong isa. Gusto ko to. Nude lang siya. Eto, ma'am. Apo, ma'am. Pasok ako, ma'am, ha?
Pwede kasya ko lang po. Ano kukunin? Ay, no fitting pa. Ano, fitting siya. Sige, video ko na lang sa kanya. Meron siyang ano. Ito siya, girl. Ayan. Pre-size naman to, no? Pre-size siya. 160 wholesale and 160 po ang retail, ma'am. 140 ang 140 ang wholesale. Ayan. Fit na. Ganda ni ma'am. Anong Facebook niyo po? Facebook at ma'am. Ay, eto pala, yung 7. Parang meron pa kayo dun sa may Bagpi, no? Oo, doon yun ako nag-vlog. Meron din pala sila dito sa may Mega Champion Shop. Thank you, ma'am. Sige po, thank you, ma'am. Ma'am, ito po. Ay, hala ka. Hindi ko naiwanan. Thank you, ma'am. Ganda ng mga pang... Ayun nga, ate yan. Ayan ako, mama. Dami mga bedsheet. Magkano pong bedsheet nyo, ma'am? Ano size? Family size, queen. 160. 160 daw. May mga iba't ibang design sila. 160. O, ito naman, mga polo pang lalaki. Magkano ganito nyo, ma'am? Tanong ko lang po. 280 po. 280 daw. Pero ang ganda ng tela niya. Parang na-plancha siya. Chalice yung kanyang tela. Magkano po dito? 35 daw. Ang cute to. Paano ng face mo? Meron din sila sa 57. Yan, mama, 100 lang sa crop top. Ganda ng pagka-crop top niya. Kami namin bayad kanina. To 100 to. Umihi. Ang cute oh. Kaya naman anak na 200. 200 pala. Chalice yung tela niya. Karamihan dito mga chalice yung tela. Dito sa may EMF pala. Cotton shirt, 2 for 150. Etong Taytay Mega Changi, sobrang luwag. Ang haba niya, mahaba yan hanggang doon. Dito tayo sa kabila. Naka-partner na siya. Magkano po dito? 280 po. 280 daw. Any size yun, no? Or free size lang siya. 280 daw siya. Same lang po nito. Opo, same po. May kasama. Tapos puro ano lang siya, parang ras na nude lang siya. No? Ayan siya. Sa may 150 na isa. Thank you po. Balik kami ha. Iyaan ko sa kanya. Ganda ng tela niya. Yan ang style niya. Mga pangbata. 35 pesos. 35 pesos. Yan. Ako minsan lang nag-180 ako. Ang cute niya.